the fam, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. A few moments later. So ngayon po guys, meron na po akong bagong na-upload. So naka-private po muna siya para ma-set po natin siya as a premiere. Ang gagawin lang po natin is i-click tong video. Ayan po. Ngayon, meron po tayong nakikitang lapis. I-click po natin siya. And then, bago po natin isit sa premiere yung video natin, is dapat po, lagyan na po natin ng thumbnail. So, ayan. May thumbnail na siya. And then ngayon, i-schedule na po natin kung kailan po natin gusto na ma-premiere yung video natin. Unang-una is i-click natin tong visibility. Tapos, public po. And then, set as instant premiere. And then, i-click po natin tong schedule. Ayan. Diyan po makikita natin yung buwan, oras, at kung saang lugar po kayo. Kung ano po yung time zone nyo. Dahil gusto ko bukas is ma-premiere na po siya dahil madaling araw na ngayon. So, i-click ko tong June 6. And then, oras po, kung anong oras nyo po gusto na ma-premiere yung video nyo. Gusto ko bukas ng alas 10 is ma-premiere na po siya. So, i-click ko tong alas 10. And then, time zone. Ang gagamitin ko pong time zone is Pinas time na lang po. So, hanapin ko dito yung Manila. Yan. Kapag kumpleto na po at wala na po kayong nakalimutan, pwede na po natin na iset as a premiere. And then, click done. Lagyan po natin ng end screen kung gusto po natin na lagyan. Katapos, cards. So, kanina pala is nakalagay na ako ng card. So, hindi na daw ako pwedeng maglagay. Ang gagawin ko is i-delete ko yung isa. Ayan. So, okay na siya ngayon. And then, isa-save na po natin. Yan. So, ngayon naka-premiere na po siya.
i-click po natin tong save. Yan, na-save na siya. Para makasiguro tayo na na-set na po siya as a premiere, pupunta po tayo sa YouTube. Tingnan natin your channel. Ayan, may premiere na nga. So, ayan na po. Ganyan lang po kasimple kung paano mag-premiere. Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.